Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Check. Sound. Isang magandang araw ho ng Webes sa lahat ng ating mga karehiyon. At welcome ho dito sa inyong paboritong tambayan online. Ito po ang CLTV 36 News Team. Holiday po ngayon dito ho sa may malaking bahagi o dito sa Pampanga, Angeles City, gawa po ng paggunita sa Jose Abad Santos Day. Kaya naman sa mga kabalen natin, kaya di Puking Pampanga, o niya, bayad niya pa ikaw yan, Justin, bipagkwento tampa mo. Pisabihan tala parang niyaliwang kaganapan, kaya di Puking, kaya katang Labuad, Kapampangan. At syempre, pag-usapan natin yung mga balita dito ho sa Central Luzon, lalo na ito, may mga nag-aabang Marami hong nakikibalita dito sa mga usapin ng fuel subsidy ng gobyerno, lalo na para ho sa mga miyembro ng transportation sector. Yan. Pero bago pupuntahan din natin yan, kukumustahin ko muna kayo, di ba? Live na live ho tayo napapanood sa ating social media pages at Facebook, CLTV36 Official, and at CLTV36 News. Rehiyon, live na live din tayong napapanood sa ating YouTube channel at CLTV36 Official. Sa mga naghahanap po ng mas maraming content tungkol dito sa atin sa Central Luzon, pwede niyong puntahan yung website o yung YouTube channel ng CLTV36 para ho sa mas maraming content. May bagong kainan di ba? May mga nagtatanong. Masarap na silog sa San Fernando, top silog. Nakita ko yung post ng ating Click team. Talagang antabayanan ho ninyo yung episode ng Click para matakam kayo kung ano nga ba yung bago sa Top Chilog, yung paboritong 24 hours Top Chilogan ng mga kabalen natin diyan sa San Fernando, meron din sa Angeles, ay meron hong bagong branch sa San Fernando ulit, sa may Lazatin Boulevard. Oo. Ayan, nakatutok sa ating programa, Noel Joseph Cleofe sa YouTube. Ayan, yan mga karehiyon. Yan yung aking binabanggit, di ba? So pwede ho kayong tumambay sa YouTube habang naghihintay ng tanghalian at makipagkwentuhan kay Kuyang Justin. Samahan ako sa mga balitang dapat nating pag-usapan, dapat nating malaman ngayong araw ho ng Webes, Alas 7 ng Mayo taong 2026. Narito na po ang mga headlines. Unang LTFRB fuel subsidy rollout sa Central Luzon, limitado lamang sa 700 beneficiaries. Suspect sa pamamaril sa may siyudad San Fernando, Pampanga, patay sa engkwentro. At ito hong 48 lang bala, 48 million pesos na halaga ng pekeng produkto
nakumpiska ho ng Department of Trade and Industry o DTI dito sa Pampanga. Balitang mapagkakatiwalaan. Pero syempre, bago natin puntahan yan, dito muna tayo sa mga balitang may paggagamitan, lalong-lalo na ho sa mga kababayan nating bumabiyahe ngayong araw ho ng Huwebes. Sitwasyon muna tayo ng trapiko sa may North Luzon Expressway. May pila na ng mga truck dito ho sa Valenzuela. Ayan. Balitang makialam, matuto at magdesisyon na tama. Ito, may nakausap akong isang tropa na delivery guy. Sabi niya, tol, okay yung ginagawa ninyong traffic update. Nakikibalita kasi apparently, na-realize ko nga dun sa kwentuhan namin. Ito mga karehiyon, dito sa Central Luzon, galing lahat yung mga cargo, ang dami. Di ba? Halimbawa sa Clark, pag bumagsak yung mga padala dyan sa customs, yung Port of Clark, merong Port of Subic, tapos i-deliver kung saan-saan. Diba? So napakarami hong mga produkto na idinadaan yung negosyo, yung ekonomiya, umaandar, no? At dumadaan ho dito sa ating rehiyon. Kaya naman, sabi niya, alam mo, tinitingnan ko yung yung mga balita ng traffic kasi kailangang malaman kung anong oras yung biyahe ko para matsempohan ko yung tamang biyahe. Kaya sabi niya, sana dagdagan niyo pa. So naririnig ko yun. Sabi ng aking tropa, Skip the scroll stream. oo, tama naman, kasi apparent, kasi tingnan nyo, meron tayong Clark, meron tayong Subic, nandito ho lahat yung mga ports, and then we have, tinatayo din yung Bulacan Airport, mga expressway nandyan. Kagabi, nanonood ako ng Tour of Luzon, ayan. Binalikan ko yung unang araw hanggang kung saan, sa Clark na sila, sa New Clark City. Abay, matindi rin yung mga siklista. Ayan. So, eto ho, sa mga nag-aabang, balita sa traffic muna sa may North Luzon Expressway ngayon pong alas 10:14 ng umaga ng gabi. Ito para sa mga babiyahe ngayong araw. Ano ba yung aasahan ninyong senaryo dyan sa may North Luzon Expressway? Dito ho sa may bahagi ng Balintawak Toll Plaza, ayan dito. Walang masyadong aberya, maluwag ho, lalo na yung patungong norte. Light traffic, samantalahin ninyo kung kayo ay may lakad dito sa Central and North Luzon. At least dyan sa portion na yan, ay maluwag ho ang daloy ng trapiko. Valenzuela Interchange, kaya ng aking nabanggit kanina, may tungkod na yung pila ng mga truck doon sa may bahagi ng Service Road. Dito naman sa NLEX portion, makapal yung volume going south or going to Metro Manila. Pero papunta ho dito sa atin sa Central Luzon, light traffic sa mga oras na ito. May pila na rin ho ng mga sasakyan sa Mindanao Toll Plaza, yung mga palabas dyan ng NLEX. May bahagyang bottleneck dyan sa portion na yan. Pagbabagal lamang, pero continuous naman yung traffic flow. Libtong may kawayan, magkabilang linya, ay fast-moving. Ito hong mga sasakyan. Ganyan din sa may Bukawi Toll Plaza, ay maluwag ang daloy ng trapiko. Dito naman sa may bahagi ng siyudad San Fernando, dahil holiday nga, para kitang-kita, halos wala hong laman ang NLEX sa portion ng San Fernando, Pampanga. Ingat ho sa mga motorista at mga bumabiyahe. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Ito ho mga karehiyon, sitwasyon naman ng trapiko sa may Bataan ang ating silipin ngayong
umaga. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Ayan, live na live din tayong napapanood sa telebisyon. Ha? Pagbati sa mga nakatutok sa atin sa telebisyon, Luzon, Visayas at Mindanao. Live ho ito via Signal Channel 115. Live na live din tayong napapanood sa ating 37 cable partners dito po sa Central Luzon. Hanggang dyan sa Bataan. Kaya naman ito, sitwasyon ng trapiko muna sa Bataan. Nakikibalita yung ating mga tropa. Shout out sa pamilya Umbao dyan sa Bataan. Abay, mapasyal nga minsan dyan sa may Mariveles. Ano? Ito ho mga karehiyon. Sitwasyon muna ng trapiko dyan sa may lalawigan ng Bataan. Batay na rin ho sa monitoring natin sa command center mula ho sa 1 Bataan. Ano? Layak, Balanga bound. Hindi naman ganoon kabisi yung kalsada. May traffic light. Antayan ho tayo dyan. Ano? But light traffic. Yung patungo ng SC Tex dyan sa may bahagi ng Hermosa, maluwag din ho ang sitwasyon sa mga oras na ito. Napakaluwag din ang bahagi ng Coolies Crossing. Ganyan din itong sa portion ng Santo Domingo. Ayan. At yung patungong Balanga, light traffic din. Kahit na maluwag ang mga kalsada, paalala ho sa mga motorista, mahigpit ang pagpapatupad ng speed limit diyan ho sa lalawigan ng Bataan. Yan ho ang mga pribadong sasakyan, 80. Yung mga PUV hanggang 70. Mga motorsiklo, 60. At yung mga truck at van, 50 lamang ang iyong takbo, kaibigan. Huwag na rin ho kayong mag-banking. Meron akong napapanood lagi, dumadaan sa feed ko yung mga motorsiklo. Diyan sa may bahagi siguro ng South yun. Bakat Antipolo. Yan, oo. Yung mga nagbabanking sa kurbada, tapos si Semplang, di ba? Napakadami. Ba't pa gustong-gusto nating masemplang? Di ba? Napakahirap kaya nun, di ba? So, iwasan na ho yung pag-i-exhibition sa kalsada. Hindi naman makakagwapo sa inyo yan, mga rider. Ride safely. Ika nga. Tama magdesisyon, tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Ayan, bago tayo magpatuloy sa ating weather report, babatiin ko lamang yung mga nakatutok din sa ating programa. Siyempre, maraming salamat dito sa mga masugid na followers ng CLTV 36 News Stream. Ito si Angelo Redaha, magandang Webes ng umaga, Kuyang Justin Dizon. Nanonood ho mula sa Malolos City, Bulacan. Ayan, shout out sa mga taga Malolos. Palakpakan, ayan, maraming salamat. Sana bago ang tag-ulan, Angelo, makapagbisikleta ako papunta sa Malolos. Ano ba yung masarap na kainan dyan sa Malolos? Kung ako'y magbibisikleta mula dito sa San Fernando, Pampanga, papunta ng Malolos City, Bulacan, ano yung recommendation mo sa akin? Ayan. At baka pwede tayo magkita doon. Di ba, Angelo? Oo, pwede tayo magkwentuhan naman at mabahagi mo rin sa akin ano yung makaganapan dyan sa Malolos, Bulacan. Ayan. Balita makatotoanan. Balita mapagkakatiwalaan. Nakatutok din, Noel Joseph Cleofe. Maraming salamat po, Kabalen. Ayan, maraming salamat, Noel Cleofe, sa walang sawang suporta rin dito sa Newsstream. Ayan. Mga kariyan, kung may nais kayo ipabati, ipa-shoutout, ayan, pwede hong mag-comment dito sa ating online tambayan. At syempre, i-flash ni Kuyang Justin yan. Babasahin ko rin yan. But for the meantime, bigyang daan muna natin itong balitang may paggagamitan. Forecast. Ito, mula ho sa ating Weather Bureau Pag-asa, narito pong latest kaugnay ng magiging taya ng ating panahon. Wait lang Ayan. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon.
Patuloy na nagdudulot ng mga pagulan ang LPA na nasa loob ng ating area of responsibility at huling nakita yan sa layong 120 kilometers southeast ng Hinatuan, Surigao del Sur. Mababa naman ho yung tsansa na mabuo ito bilang isang bagyo, gayunpaman patuloy itong nagdudulot ng mga malawakang pagulan sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao. Kaya't pinag-iingat pa rin natin ang ating mga kababayan dyan sa mga pag-ulan at mga posibilidad ng pagbaha dahil po sa presence nitong LPA. Samantala yung easterlies nakakaapekto naman sa Luzon at Visayas at generally ay maaliwalas ang papawuring sa malaking bahagi ng Luzon. At sa maghapong ito ay inaasahan pa rin natin ang mainit at maalinsangang panahon sa malaking bahagi ng Luzon landmass. Update naman sa bagyo na nasa labas ng ating area of responsibility. Ito po ay nasa tropical storm category ngayon at may international name na si Hagupit. Huling nakita yan sa layong 1,995 kilometers silangan ng northeastern Mindanao. Taglay po ang lakas ng hangin na umaabot sa 65 kilometers per hour near the center at gustiness na umaabot sa 80 kilometers per hour. At sa mga nakalipas na oras ay pakanluran ng kanyang naging pagkilos at 20 kilometers per hour. Base na rin sa ating track at projection ngayong 5 a.m. based na rin sa ating Tropical Cyclone Advisory, maaari po itong pumasok sa ating area of responsibility between Saturday evening or Sunday early morning. At once na pumasok po yan ng ating PAR, ay papangalanan po natin siyang si Bagyong Kaloy. Generally, west-northwestward ang kanyang magiging movement sa mga susunod na araw at maaari po may tsansa at may posibilidad na magdulot ito ng direktang epekto sa silang bahagi ng Southern Luzon at silang bahagi ng Visayas early next week. Nakikita po natin based sa track na ito ay weakening trend naman siya o ibig sabihin may chance ho na bahagyang humina ito habang papalapit ng ating landmass. Pero dahil nga po may kalayuan pa yan, itong bagyo na yan, malayo pa, ibig sabihin may mga kinoconsider pa po tayong mga uncertainties. Kaya ang mas mainam po ay patuloy tayong magtantabay sa mga updates ng Pag-asa ukol dito sa nasabing weather disturbance. Samantala para sa pagtayo ng ating panahon, inaasahan natin sa Metro Manila at natitirang bahagi pa ng Luzon, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang ating papawurin at may tsansa pa rin ho ng mga localized thunderstorms sa hapon at gabi. Mataas pa rin ang mga temperatura ang inaasahan natin sa malaking bahagi ng ating bansa, o sa maraming bahagi ng ating bansa. Sa Metro Manila ay 25 to 35 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng ating temperatura. Sa Tagaytay ay 23 to 32 degrees Celsius, 18 to 26 sa Baguio, 26 to 33 sa Lawag, 25 to 38 sa Tuguegarao at 26 to 31 naman sa Legazpi City. Samantala dito naman po sa Kabisayaan at Mindanao, inaasahan natin ang maulap na papawurin at mataas na tsansa ng mga pag-ulan at pagkidat pagkulog at even yung widespread na pag-ulan dito sa Eastern Visayas, Central Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga at maging sa Davao Region. Yan ay direktang epekto ng low pressure area. Kaya pinag-iingat natin ang ating mga kababayan doon. Samantala para sa pagtayo ng ating temperatura sa Cebu ay 26 to 31 degrees Celsius, Zamboanga ay 25 to 32 degrees Celsius, 26 to 33 sa Puerto Princesa City, 27 to 38 degrees Celsius sa Kalayaan Islands, 26 to 33 sa Davao at 25 to 30 naman sa Cagayan de Oro. Para naman sa heat index, kahapon po nakapagtala dito sa Metro Manila ng 40 to 41 degrees Celsius na maximum heat index at nasa extreme caution level po siya. Extreme caution level. At dito naman sa Borongan, Eastern Samar, kahapon po nakapagtala po tayo ng highest heat index sa buong bansa at umabot yan ng 45 degrees Celsius. Nasa danger level ho yan kung kaya't mataas ang tsansa po ng mga heat stress at heat cramps lalong-lalo na kapag continuous ang exposure sa ganitong klaseng init. At sa mga extreme cases, pwede pong magdulot ng heat stroke. Kaya patuloy natin pinag-iingat ang ating mga kababayan. Para naman sa araw na ito, sa forecast natin sa Kamaynilaan, 40 to 41 naman ang inaasahang magiging maximum na heat index natin dito sa Metro Manila, habang sa San Jose Occidental Mindoro at sa Borongan Eastern Samar, pwede pong umabot hanggang sa 43 degrees Celsius ang maximum na heat index for today. Wala rin po tayong gale warning na nakataas ngayon sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat. Banayad hanggang sa kanuptawan pa rin ang magiging pag-alon ng ating karagatan sa buong archipelago. Ang sunrise natin for today is 5:31 in the morning at sunset natin mamayang gabi is at 6:14 in the evening. Yan ang latest mula dito sa Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang araw po.
Matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Maraming salamat, Lori de la Cruz Galicia ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Ito naman, zoom in tayo dito sa atin sa Central Luzon. Ano ba yung aasahan nating init ngayong araw? Ito, heat index forecast muna tayo dito po sa ating rehiyon, Central Luzon. Ngayong araw ho ng Huwebes, May 7. Batay ho sa monitoring ng ating Weather Bureau Pag-asa, posible pong umabot ng 41 degrees Celsius dyan ho sa may Nueva Ecija. Yung estasyon ng ating Weather Bureau Pag-asa dyan ay nandyan po sa may ang tawag dito, CLSU, Science City of Muñoz, sa Central Luzon State University. 6 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Sa lalawigan naman ho ng Zambales, posibleng umabot ng 41 degrees Celsius. Batay ho sa monitoring dyan sa iba, ganyan din sa may Olongapo City. Na tama, matudesisyon na tama. Sa mga karehiyon natin sa Tarlac, paghandaan po ang 41 heat index o 41 degrees Celsius na heat index. Diyan ho sa may Kamiling, habang 40 naman sa may Tarlac City. Batay ho sa monitoring ng Pag-asa. Dito po sa Pampanga, nasa 40 degrees Celsius ang inaasahang tindi ng init ngayong araw ng Huwebes. At dyan po sa Bulacan, San Ildefonso monitoring 40 degrees Celsius. Habang sa Aurora, ayan, nabanggit ko kanina, Baler, 40 degrees, Kasiguran, 41, at Bataan, 36 degrees Celsius. 6 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita. Paalala ho, ulitin ko lamang, nabanggit na ng mga eksperto, sinabi na kanina ng Pag-asa at paulit-ulit na paalala ng DOH, iwasan ho yung paglabas sa katindihan ng sikat ng araw. Ayun, alas 10 ng umaga 6 News Stream, kasama si hanggang alas 4 ng hapon. At kung hindi naman po maiiwasan dahil gawa ng trabaho desisyon na tama. at ng ibang kadahilanan, abay pwede ho kayong magsuot. Mangyari iwasan yung pagsusuot ng mga dark-colored shirts. Magsuot ho kayo ng mga reta pong matitingkad kule para hindi mainit. Oo, yung mga preskong damit. Tapos, eto, totoo to ulitin ko lang para kay Bryce Oracion. Reminder lang kay Bryce. Alala ko na naman. Bryce, papaalala ko ulit. Para sa ating dalawa to actually. Tubig po ang inumin hindi po soft drinks. Bawal pong uminom. Iwasan yung pag-inom ng mga colored drinks. Kasi kunwari ang init, di ba? Gusto mo ng malamig, gusto mo ng refreshing, iinom ka ng colored drinks. Balita makatotohanan. Hindi po ito yung ina-advise ng mga medical experts dahil imbes na makatulong, baka makasama pa. Lalo pang baka tumaas din ang inyong sugar, di ba? Ito makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. So practicein ho natin yung pag-inom ng tubig. Madalas na pag-inom ng tubig kontra dito sa matinding init. Ayon po yan sa mga eksperto. Ayan. Matuto at magdesisyon na tama. Tuloy-tuloy tayo sa ating public service announcement. Eto, mga anunsyo kaugnay ng power interruption sa iba't ibang bahagi po ng lalawigang Pampanga. Ito makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Ito, sa mga karehiyon natin dyan sa Angeles City, doon sa bahagi ng ginagawang Marquee Doctors Medical Center, bukas alas 5 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga. Kaya ni pong, nanyang barangay ni Pulong Maragul. Basta dyan sa, parang Pulong Maragul, o papunta sa, doon sa isang lugar. Ayan, dyan sa may tulay sa Abacan, doon sa bahagi ng Pandan, Pandan, Magalang Road, ayan, Marquee Doctors Medical Center ay magkakaroon ho ng line rehabilitation itong Angeles Electric Corporation. Kaya naman
brownout bukas alas 5 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga dyan sa bahagi na yan. At every 36 new stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at Ito sa Arayat, Pampanga, Barangay San Mateo. Wala akong kuryente bukas alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Diyos ko, gitata! Ang gitata na ka talaga. Jong! Ay, nakamantaga San Mateo na, Jong. Charge mo no retang kaya kang retang kaya kang electric fan. Oh, malisangan po. tama matudesisyon na tama. So ito po dyan sa may Barangay San Mateo, Arayan, Pampanga, magsasagawa ho ng pole and line maintenance. Itong Pelco 1, kaya naman brownout alas 8 hanggang alas 5 ng hapon bukas. Tapos dito ho sa may RSU Kalulot, sa may syudad ng San Fernando, ayan. Asahan din ho yung kalahating araw naman. Manggitatala naman kanyan. Dito ho sa may RSU Kalulot at nearby area, bahagi po ng siyudad San Fernando, Pampanga, 8:30 a.m. bukas hanggang 12:30 ng tanghali ay wala rin hong kuryente dahil merong revision ng primary configuration. Ito pong SFELAP. At every 36 new stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama magdesisyon ang tama. Apektado rin ang nasabing brownout. Ito namang ito brownout din pala sa ibang bahagi ng Bacolor, Pampanga bukas 8:30 ng umaga hanggang 1:30 ng hapon. Ito. Babasahin ko isa-isa yung mga lugar na apektado. San Isidro, De Leon Farm, West Cavern Subdivision, Macabacle, Banlic. Solana Country Homes, Tierra Solana, Banlic at Casa Real. Yan ho ang mga mawawalan, ang mga lugar na mawawalan ng supply ng kuryente bukas. May 8, Friday, 8:30 ng umaga hanggang 1:30 ng hapon, magtatap at mag-energize ng bagong linya. Ito pong SFELAPCO. Ito naman ho mga karehiyon, update lang din, public service announcement. Tubig naman, mawawalan ho ng supply ng tubig sa Dolores, Bana at Kakutud dyan sa Mabalacat City. Mamayahang gabi, alas 9 ho ng gabi hanggang bukas alas 5 ng madaling araw. Meron hong flushing activity na gagawin itong Prime Water. Kaya paghandaan po dun sa mga kababayan natin sa Dolores, Bana and Kakutud, 9 p.m. to 5 a.m. mawawalan ho ng supply ng tubig. And then, dito naman sa Angeles City, Barangay Kapaya 1 and 2, abay mawawalan din ng supply ng tubig mamayang alas 10 ng gabi hanggang bukas alas 2 po ng madaling araw. Meron pong flushing activity na gagawin din itong Prime Water dyan sa nasabing area. Sa syudad pa rin ho ng Angeles, mawawalan din ng supply ng tubig bukas Biyernes, alas 3 ng hapon hanggang alas 5 ng hapon, 2 oras. Diyan ho sa may Dagohoy Street, Culiat Street, Natividad Street at Silvestre Street. Diyan sa Barangay Lourdes Sur East. Balita makatotoanan, balita mapagkakatiwalaan. Yan ho ang mga public service announcement. Ayan, paghandaan po ninyo mga kabayan, mag-decide ng tama, mag-desisyon ng tama. Naalala ko lang kahapon pagbati sa mga mag-aaral ng OLFU, yung Communication Society ng Our Lady of Fatima University, Pampanga. Ayan. Naimbitahan nila tayo para makipagkwentuhan at magbigay ng konting kaalaman ukol sa paggamit ng artificial intelligence sa journalism. At napag-usapan namin, ano ba yung purpose ng pagbabalita ng journalism? Di ba? Ito lang naman simple. Magdesisyon ng tama yung ating mga kababayan. Gamit ho yung mga impormasyon na ating ibinibigay sa kanila. Ika nga, di ba? Sa atin pong pagbabalik, pag-usapan natin mga balitang dapat niyong malaman ngayong araw ho ng Huwebes.
Isang mabilis na patalastas lamang ho si Kuyang Justin. Huwag ho kayong aalis. Magbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. At gaya ho ng aking nabanggit mga kariyon, live ho tayong napapanood Luzon, Visayas at Mindanao via Signal Channel 115. Dito ho sa ating 37 cable partners sa Central Luzon, sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Ganyan din ho sa ating social media pages, Facebook at CLTV 36 News and at CLTV 36 Official. Narito na po ang mga balitang dapat ninyong malaman. Una ho sa ating listahan,
Ito hong unang LTFRB fuel subsidy rollout na ginaganap ngayon. Kasalukuyan, yes. Pakita ko yung naka-flash po sa ating screen yung public advisory ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 3 o LTFRB. Kabilang ho dyan yung mga tatanggap ng cash payout, yung mga driver ng PUJ, UVE, PUB, MB at mga school transport. Anong schedule, Kuyang Justin? Ngayong May 7, nagsimula ho kaninang alas 8 ng umaga, tatagal hanggang alas 5 ng hapon. Saan? Diyan ho sa may tanggapan ng LTFRB sa may Regional Government Center sa Maimpis, yung Diosdado Macapagal Government Center sa Maimpis, Syudad San Fernando, Pampanga. Pero ito ho mga kariyon, nilinaw ho ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3 na limitado lamang ho sa mga nasa master list na humigit kumulang 700 na benepisyaryo ang makikinabang ho sa unang rollout ng fuel subsidy program na isinasagawa po ngayon dito po sa may siyudad San Fernando, yung regional office nga dyan sa may Diosdado Macapagal Regional Government Center. Ayon ho kay Transportation Development Chief Attorney Teresa Magtoto ng LTFRB Region 3, hindi lamang mula Pampanga ang mga kabilang sa unang batch kundi halo-halong transport groups mula po sa iba't ibang lalawigan ng Central Luzon. Depende ho umano ito sa validated master list na isinumite at inaprobahan ng ahensya. Dahil po dito, mariin niyang pinapaalalahanan ng publiko na tanging ang mga nasa opisyal na listahan lamang ang maaring mag-claim ng nasabing subsidiya. Paliwanag pa ho ni Magtoto, pinapayagan ng LTFRB ang paggamit ng Special Power of Attorney o SPA sa ngalan ho ng mga kwalipikadong driver na hindi personal na makakadalo basta kompleto ho yung mga rekisitos. Giit naman ho ng LTFRB, hiwalay ang fuel subsidy program na ito sa DSWD AICS dahil direktang budget at programa ito ng ahensya para ho sa transport sector bilang tugon sa epekto ng mataas na presyo ng produktong petrolyo. Pakinggan ho natin ang paliwanag ni Attorney Magtoto kaugnay ng nasabing balita. Yung LTFRB fuel subsidy po, mag-start po kami ng distribution starting po tomorrow dito po sa regional office, dito po sa government center ng Barangay Maimpis, San Fernando, Pampanga. So tomorrow po, since magsisimula po kami, ang i-cater po namin muna yung siguro around 700 beneficiaries. Then we will mag-distribute po ulit kami on Monday. Yun, klaro mga kaibigan. So, nangangahulugan na ito ho targeted, hindi ho lahat mabibigyan at gusto rin ho nating maunawaan, ipaunawa din dito sa inyo pong mga pinaglilingkuran, Attorney Magtoto, na bakit 700 laang at yan na ba yung huli? Lalong-lalo na sa mga panahon na ngayon na sensitibo ho ang damdamin ng ating mga kababayan, hindi mo naman masisisi, lalo na pagka naghihirap na. At ito hong kanilang karaingan, hindi ho natatapatan ng solusyon. Bakit 700 lang ho? Actually, ito pong subsidy na-transfer po sa amin per batch. So we have several batches po. So inuuna po muna namin yung konting batches kasi ang venue po natin is dito lang po sa regional office. So we are still coordinating pa po sa iba't ibang venues at hopefully meron naman na pong nag-confirm for Monday and ang susunod na po after Monday will be on Thursday next week. Kasi in between naman po, kasabay po rin ito yung distribution po with the DSWD. Ayun, klaro mga kaibigan.
Atin hong narinig itong balitaktakan ni Kuyang Paulo G. Santos at ni Attorney Magtoto ng LTFRB at para ho dun sa buong detalye, yung buong video, ayan, aking i-comment. Ilalagay ko sa comment section syempre para mapanood din ninyo, ayan. At i-click lamang yung link dito sa comment section. Ayan, ganyan talaga pag online tambayan. Doon sa sarili mong oras, ika nga, di ba? Oo. Ayan, naka-flash na po sa inyong mga screen, mga karehiyon. Yung link ng buong pag-uusap ni Kuyang Paulo G. Santos at ni Attorney Magtoto ng LTFRB kaugnay ho nitong subsidy para ho sa mga driver. Pasintabi ho sa mga nanonood, ito medyo maselan na balita, patay ho ang isa sa mga hinihinalang suspect sa naganap na shooting incident sa City of San Fernando, Pampanga noong pong Lunes, May 4, matapos umanong manlaban sa isinagawang follow-up operation ng pulisya. Kinilala ho ang nasawing suspect na si John Viray, residente ng Barangay Kalulot. Na-recover ho sa lugar ang motorsiklo, mga bala ng baril, mga paraphernalia at hinihilalang ilegal na droga, ganyan din yung baril na ginamit umano nito. Ang insidente po ay kaugnay ng naunang pamamaril sa parehong araw, kung saan isang lalaking nasugatan matapos pagbabarilin sa harap ng kanyang bahay sa Barangay Lourdes. Mabilis na tumakas ang suspect sakay ng motorsiklo. Agad na isinugod po sa Jose Bilingad Memorial General Hospital ang biktima at kasalukuyan pong nasa kritikal na kondisyon. Batay ho sa ulat. Natuntun po ang suspect sa Barangay del Carmen bandang gabi ng nasabing operasyon. Ngunit nagpaputok umano ito sa mga operatiba kaya't gumanti ang mga otoridad bilang depensa. Patuloy pa ho ang investigasyon ng pulisya upang matukoy at maaresto ang iba pang kasabuat sa nasabing krimen. Ito naman ho mga karehiyon sa ibahong balita. Umabot na umano sa halos 48 million pesos na halaga ng mga substandard na produkto ang nakumpiska ng Department of Trade and Industry sa magkakasunod nilang operasyon dito po sa lalawigan ng Pampanga. Kabilang umano rito ang higit 186,000 na piraso ng uncertified steel products na nasa 21 million pesos ang halaga. Meron din hong mga LED lamps at mga electric fan na wala pong sapat na Philippine Standard at Import Commodity Clearance markings. Paalala ho ng ahensya sa publiko, suriing mabuti ang mga binibiling produkto. Make sure meron pong mga PS marks o yung mga ICC stickers. Yung Philippine Standard and Import Commodity Clearance markings upang maiwasan ho yung mga disgrasya sanhi ng mga substandard na materyales. Oo, lalong-lalo na ho ngayong mainit yung panahon, di ba? Yung mga appliances, kung tiyakin ho na yung mga electric fan ay ligtas din. Ayan, maganda itong ginagawa ho ng ating ahensya DTI dito sa pagkumpiska
sa mga unlabeled products, lalo na mga electronic mga electronic anong tawag dito, mga appliances, so may pwedeng magdulot ng sunog. At yung mga bakal, kung substandard ho yan, gagamitin sa construction, isipin nyo na lamang ho, anong panganib ang pwedeng maidala nitong mga ganitong klaseng produkto kung patuloy na mamayagpag sa atin pong merkado. Ito naman sa ibang balita, isang kuwago po mga karehiyon. Ito magandang kwento. Nasagip po ng mga kawani ng Angeles City Environment and Natural Resources Office o CENRO ang isang kuwago sa barangay Lourdes Sur. Kasunod po ng ulat ng residente sa lugar. Ayon ho kay Laureano Chamson III, natagpuan niya ang nasabing kuwago sa kanila hong bakuran. Agad po itong itinurn over ng CENRO sa City Veterinary Office at para po sa pagsusuri. Upang masiguro naman ang mas angkop na pangangalaga at rehabilitasyon, inilipat na po itong kuwago sa Clark Safari Adventure Park matapos pong makipag-ugnayan sa DENR Pampanga. Ayan, isang napakagandang balita. Ganito sana mga karehiyon, pamarisan po natin. Ito. Gusto kong bigyan ng punto kasi magandang balita at dapat pamarisan ng ating mga kababayan. Tayo ho madalas makakita, hindi naman madalas, may mga pagkakataon po nakakakita tayo ng mga hayop, especially endangered species, ahas, bayawak, di ba? Sa ating mga lugar, dito nga sa amin, meron ako gabi-gabi, toko, naririnig ko, di ba? Ito paalala, huwag ho ninyong huhulihin at pag nakita ninyo, huwag ninyong lulutuin, lalong-lalo na yung mga bayawak. Alam ko na sanay tayo sa ganyan, matagal na bahagi ng kultura, Pero ito ho, ayon ho sa mga eksperto, dahil nga nauubos at pag yan naubos ho, malaki yung epekto sa ating ecosystem. Kaya ito pong mga ganitong nakikita natin ng mga hayop, dapat kaganda, pamarisan ho natin, best practice, itong ginawa ng ating karehiyon na si Ginoong Chamson, matapos niyang makita sa kanyang bakuran. Oo, itong nasabing kuwago, siya po tumawag sa DENR. Ganun po yung gagawin. Hindi po lulutuin, hindi po papatayin, hindi kakatakutan. O pwedeng katakutan, siyempre, hindi naman natin makokontrol yun. Kaya nga para matiyak kung ano yung dapat gawin, tumawag ho kayo sa inyong gobyerno, sa local government unit. Meron hong magre-rescue, merong pupunta, gaya ho nitong ginawa ng CENRO dyan sa may Ciudad Angeles. Kaya palakpakan ho natin. Napakaliit na bagay pero alam ho ninyo, yung isang kuwago na yan, di ba? Pag napangalagaan pa natin, mas dadami, mas magiging balanse ho yung ating ecosystem, masusolusyonan natin yung mga nangyayaring problema sa ating kalikasan. Kaya muli, ayan, maraming salamat doon sa CENRO Angeles City at syempre sa Clark Safari sa pagkupkup dito po sa kuwago. At sana ay tuluyan siyang maging malakas at magaling. Ayan. Sinesenyasan na ako ng ating kaibigang si Jello. Sabi niya, 10:56 na. Ako po ay magpapaalam na mga karehiyon. Maraming salamat sa mga nakisaya dito po sa ating programang Newsstream. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Para ho sa mas marami pang detalye, mga balita, i-follow lamang ang ating official Facebook page at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Kita-kits tayo muli dito sa inyong online tambayan. Ako po si Justin Dizon, sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV36 News and Current Affairs. Ito po ang CLTV36 News Stream. Maraming salamat po. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, ito na itong makibalita, magkaya magtuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama.